So, tikman natin. Tanggalin muna natin sa stick. So, ito yung ating chicken curry, no? So, niluto natin siya sa air fryer. Tikman natin. Grabe, ang juicy niya. So, the best talaga siyang gawin sa air fryer. At saka, kagandaan nito, juicy siya. So, kung may air fryer kayo, marami kang pwedeng lutuin dyan. Hindi lang basta prito. Grabe, sarap. Kaya masarap yung curry ng Pilipinas kasi hindi siya masyadong matapang. So, mild lang yung pagkagawa ng curry ng Pinas kumpara sa ibang curry. So, kaya masarap siya sa pang ihaw-ihaw tsaka sa pang marinate. Sarap. Wow, grabe, hanghang. Try niyo na to, tapos
kung ano yung lasa, kung magustuhan ninyo, please comment down below lang. So I suggest na i-try nyo to may bago kayong recipe ngayon. So kung sino may magka-try nito, please comment down below para dun sa feedback ninyo. So guys, pwede nyo rin siyang lutuin actually sa may oven. Pwede nyo rin siyang prituhin. I-deep fry nyo siya, pwede rin yan. Tapos kung mayroon nyo kayong air fryer, ito, i-try nyo sa air fryer. Tsaka mas masarap siya. Tsaka mas juicy kasi kung sa air fryer kasi balance yung ikot ng hangin niya. So pantay yung pagkakaluto niya, tsaka mas mabilis siyang maluto. So dito bali hiniwa ko siya ng tagkahati para mas mabilis maluto. Pero pwede rin yung isang buo ang ilagay ninyo. Kasya naman siya sa air fryer. So nasa inyo yan. I-adjust na lang yung time. So guys, alam niyo na, kung may natutunan naman kayo sa araw na to, please hit nyo naman yung like button ng video na to at saka share nyo na rin sa mga friends and relatives ninyo. So may bago na naman kayong tip ngayon for today. And kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka palagi kapag may bago tayong video na kagaya nito. So thank you very much for watching guys. Annyeong!